Okay. Basta, unahin ko na to. Namali ako ng bukas. Kala ko ito yun. Well, anyway, papakita ko na rin sa inyo. Bumili na ako dito dati, pero pinamigay ko kasi hindi ko naman na-expect na. So, kaya bumili ako nito is para dito. Wait. Yan, sa Wake Up. Again, okay naman to, pero wala. Try ko lang ulit mag-tactile. Hindi ko na matandaan kasi ginamit ko to, yung isang ganto nung nakaraan, pero hindi ko masyado trip yung tactile. Well, testing ulit natin, pero ito yun. Nabukas ko. So yan, ito yun, tactile. Pero, since nandito na naman, papakita ko na rin. Nasaan yung bukasan? Kaya, wait. Okay. So yan. Maganda to eh. Oh. Although 3 pins siya, pero diba? Ganda ng tunog. So ito na ipapalit natin do sa wake up na nakalagay ngayon. Pero oops. Total nandito na rin naman to. Bubuksan ko na rin yung isa. Namali tayo ng bukas. So, wait lang, babasahin ko baka. Okay, so ito na nga yun. Yan. Ito, kakadating lang ito. Dapat patulog na tayo, kaya nga nagkamali ako ng bukas. Kasi dahil dyan. And, wait, tapon natin. Okay. Yun. Ito niya. Pag tagal-tagal, makukumpleto natin yung set nung ako. Okay, so ito na nga. Yung ako na ano nga to? Ako na Haze Pink. Well, nakalagay doon yun bago to binili. Nakalagay doon is Silent Switch. Bakit tayo bumili nito? Kasi nagpapa-build si Bekbek. Kala mo siya nagbabayad eh, no? Okay lang. Pero anyway, so yan. Kasi parang hindi siya masyado pink. No? Pero anyway, yun nga, tulad nga nasabi ko, nagpapabuild siya, gusto niya daw yung silent, and tinatamad tayo na mag-kalikot, mag-mod ng mga kung ano-ano, bumili ng, parang di siya pink, pero, linear siya, tapos, tahimik nga, oh. Kasi ito yung ano eh. Sabi ko nga, ba't ko tinabi agad eh, wait. Ito medyo matunog eh. Hindi ko pa dapat ito bubuksan kasi nga wala pa yung keyboard, pero since nagkamali tayo ng bukas, ito na. So ito nga yung linear, ito yung tactile, pero kasi kadalasan ng linear medyo may tunog. Ito kasi silent switch. Dito ba yung ano ito? Operating forces 43. Oh, 43. Pero pero tahimik siya eh. Ba? Walang tunog. Tapos, ito nga yung, ito may tunog, oh, tactile. Okay, yung mga maganda to eh. Pero, hindi ko masyado trip kasi nga yung tactile nung nakaraan, kaya pinamigay natin. Well, anyway, so tatry natin, lalagay natin ngayon sa wake up yan. Hindi ngayon video na to, pero sa mga susunod na araw. Okay, so yun. Yun lang, pinakita ko lang. Kasi nga nagkamali ng build. Bukas. Pero anyway, nakita ko yung isa, yung in-order nating keyboard para dito sa switch na to. So, dapat bukas paparating na yun. So, sana. Anyway, so yun na nga. Dito na natin tatapusin. Mabilis lang na video to kasi nga nagkamali tayo ng bukas. Ayun, sige na. Bye-bye. And again, ito nga yung jelly purple tsaka yung jelly black. Mas trip ko yung black, pero sa kanila, tulad nga na nasabi ko, mas trip ko pa rin yung silver sa mga ako. Pero magaganda yung mga switches nila. Anyway, tsaka magaganda nga yung una, ang ganda ng presentation, 'di ba? Tapos nakikita mo yung kung tactile, tapos operating force. Yung mga specs ng nung switches nandiyan sa likod. So pag bibili kayo, silip kayo pagpunta kayo sa mga sa Data Blitz, usually nagkalat tong mga ganito. Pero yung iba wala, so kailangan nyo nag-check ng online. Tulad nito. Yun nga, kasi nga, yung nakita kong pink
Nasa yung cellphone ko. Basta, yung pink na ganito, parang puro tactile nakita ko. Trip niya daw yung linear. Well, hindi niya sinabing trip niya yung linear, pero yung pinipindot, tinitesting niyang keyboard is, trip niya daw yung ganun. So, anyway, so yun na nga, bukas bibuild ko to pag dumating yung keyboard. Okay? Ayun lang, sige na. Bye-bye. Oh, thumbnail lang tayo. Oops. Ayun. Sige, bye-bye, babu. Last, sorry. Hindi, mas maganda nakabukas, no? Ayan. O yun, no? Ganda. Okay. Sige. Ayun na. Kaso hindi kita to. Ang dami natin pa extra, no? Pang thumbnail lang. Yan. O, yan. Legit na yan. Okay? O, sige. Last, sorry. Medyo tabing eh. Yan. Totoo na yan, promise. Okay? Bye-bye. Babu.